Labis na ikinatuwa ng Solid North Party List supporters ang pagbisita ni First Nominee Abra Congresswoman Ching Bernos kasama si Second Nominee San Fernando City Councilor Luzan Ortega Valero sa probinsya ng La Union. Nagsagawa ng motorcade sa ilang nabisitang bayan maging sa syudad ng San Fernando. Ito'y upang may pakilala rin ang tunay na hangarin ng Solid North Party List para sa turismo, trabaho at progreso. Nilibot din ang ilang palengke sa probinsya sa Palengke Tour at courtesy call sa City of San Fernando at mga bayan ng Santol, Bangar, San Juan, San Gabriel, Bacnotan, Luna at Balawan. Kasama sa nagbigay ngiti sa paglilibot sa probinsya ang mga sikat na influencer at content creators na Solid Ilocano na sina Kong TV at Boss Toyo. Solid din ang suporta ng mga miyembro ng TODA sa Banggi, maging ang mga solid katoda ng Bacara, Ilocos Norte. Labis din ang pasasalamat ng Solid North Party List sa walang patid na suporta at pagtanggap. Patunay rito ang mataas na trust rating ng Solid North Party List sa latest Pulse Asia Survey, kung saan pasok sa pang-16 na pwesto ang Solid North Party List. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.